My Google AdSense pin. Ayan siya guys. Kapag naka 4 months ka na hindi mo pa rin na-verify or na-enter yung pin na to sa Google AdSense mo, ay mawawala yung ads mo. Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, it is another vlog and it's a good news kasi na-receive ko na ngayong araw na ito. Today is April 5. Na-receive ko na ang aking Google AdSense pin. It's been 4 months nung na-monetize ako. Na-monetize kasi ako last December 2020 and finally, I already got my Google AdSense pin. Ayan siya guys. As you can see, finally, akala ko talaga hindi na to dadating kasi ang tagal ko siyang hinintay. Kasi kapag naka 4 months ka na hindi mo pa rin na-verify or na-enter yung pin na to sa Google AdSense mo, ay mawawala yung ads mo. Reminder guys, sa lahat-lahat ng mga vloggers dyan at mga YouTuber, kailangan yung ma-verify agad-agad with the use of your pin yung Google AdSense nyo para hindi mag-disappear yung inyong mga ads. Guys, dahil taga Laguna ako, nakalagay dito San Pablo. Ayan, ang nakareceive dito ay San Pablo, Laguna ang nakareceive at pinadala na lang ito dito sa Calamba, Laguna guys. Ayan, may sealed sila dyan. May tatak. Ayan. Kung kailan nila na-receive. March 30 na-receive sa San Pablo at na-receive naman guys sa Calamba nung March 31. So, parang 1 week lang. So, wala pang 1 week. Na-deliver nila agad itong Google AdSense dito sa location namin. Dito, nakasulat nga, Lanuza. Ayan. At yung address. Ayan siya. Important documentation and closed. Kita nyo guys. Ayan. Ayun lang naman. Walang masyadong special sa labas ng Google AdSense pin na ito. Sadyang yung loob ang special dito guys kasi finally mabe-verify ko na rin ang aking Google AdSense. Guys, kung hindi nyo pa nare-receive yung inyong Google AdSense pin from the several months na na-monetize kayo guys, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil maghintay lang kayo guys, ma-receive nyo na rin yon. But then, 3 request na ako guys. Naka-3 request na ako. Siguro ito yung pinaka-first request ko guys. At maaaring madoble yung mga Google AdSense pin nyo kapag nag-request kayo. Pero, iisa lang naman yung mga Google AdSense pin number nun guys. So, don't worry kung may dumating pa sa inyo additional guys. Paano nga ba kung nakapag-request na kayo ng napakarami? 3 beses yung pinaka maximum request natin guys. At kapag naka-3 request na kayo, pwede na kayong mag-manual na verification pin. Ayan. May manual tayo guys. Pero, hindi ka basta-basta makakapag-request. Hindi pwedeng nakapag-request ka ngayon, magre-request ka ulit bukas. Monthly yun guys. So, kung may 3 na request aside from yung first na request mo, so 4 guys. So, every month, mag-request ka lang na mag-request hanggang sa dumating na sa inyo yung pinaka first request nyo. Ayun lang guys. Siguro parang ayun yung way para ma-follow up sila na ayan, may request ka na at meron nga silang pinadala sa'yo na unang pin guys. So ayun lang yung ginagawa ko. Ngayon guys, open na natin itong Google AdSense pin. Ayan. Oh my God. So galing pa pala tong Malaysia guys. So usually, yung mga Google AdSense pin ay galing ng ibang bansa guys. Ayan. Nakakatakot guys kasi baka mapunit ko ang mga dapat hindi mapunit. Ayan, open lang natin. Yan. And here, Ang laman. Charot. Oh, nakalagay lang dito yung pin. Ay, isa pa. May isa pa pala guys. Ito na siya. Ayan, parang may step-by-step process siya. Siyempre, hindi ko na iaan yung pin. Sa mga curious guys, ayan, may step-by-step process. Step 1, 2, 3, and 4 para ma-enter mo yung pin mo at ma-verify yung YouTube channel mo. Step 1, sign in to your Google AdSense. Step 2, click the gear icon para ma-select mo yung payments. Alam nyo na guys yan sa mga nagre-request na at nag-aabang ng kanilang Google AdSense pin. Step 3, in the left navigation bar, click account information. Then, click verify address. O, ayun. Ayun yung makikita nyo. Ito siya, guys. Ayan.
At step 4, enter your PIN as it appears on the right and click Submit PIN. Ayun lang siya guys. Thanks. The Google AdSense team. Ayan. Finally. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-enter ng PIN with the use of this letter guys. First step guys, kailangan niya magpunta sa site ng Google AdSense. So nandito na tayo sa home nila. At ito yung sinasabi ko sa inyo guys. So, ayan. You have less than 1 month to verify your PIN. Otherwise, your ad units will stop displaying ads. Ayan guys. So, 4 months yung parang maximum na paghihintay para ma-verify mo yung Google AdSense mo. So, ito nga yung ating verify your billing address. Ayan. Nag-request ako ulit nung March 30, 2021. Nakasulat dito. We mailed you a PIN on March 30, 2021. It should take 2 to 4 weeks to arrive. Verify your address by entering the PIN we sent you. Ayan. Verify na natin guys. Verify. And enter na natin yung PIN. At click natin yung submit. Yan, nakasulat, your billing address has been verified. So, ganun lang kadali guys. Yan, na-verify na tayo finally. So, yun guys, nakita nyo na nga kung paano ko verify ang aking Google AdSense. Ayan, ganun lang kadali guys. Maghintay lang kayo ng several months kasi galing nga ito sa ibang bansa. At mahirap itong ma-receive or ma-deliver sa ating kanya-kanya mga location dahil nga pandemic. But then, gaya nga na sinabi ko guys, meron tayong mga 3 maximum requests. Pero pag request ka na ng 3 beses guys, ay pwede mo na itong i-manual. So, mag-search lang kayo kung paano ito i-manual guys. Pero ayan, patience is a virtue lang guys. Hintayin nyo at maging worth it din. So, thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo sa ating vlog na ito. See you guys on my next vlog.